Capricorn, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong December money reading. So, titingnan natin yung energies na inyong kaperahan, sa inyong career, business, or sa inyong trabaho. So, this is a general reading. Just take what resonates. Watch your sun, moon, rising, Venus for other messages. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin nyo lamang ang reading na ito bilang gabay. And pa-follow like na rin ang ating Facebook at TikTok. Lahat po yan, Mr. Queen PH. And please check out my Shopee. Available ang mga protection and prosperity items. Zodiac sign, bracelets, and many more. Link on the description. Ayan. So, let's see, Capricorn. What's up ngayong December for the Capis? Okay. You have Cancer energy. So, immersion. So, maaring ano, you're going to uh, deeply connect yourself sa isang career, sa isang business, na kung saan you're going to nurture it, you're going to take care of it. So, ito yung pagiging seryoso sa pinapasok ninyong endeavors, pinapasok ninyong business, pinapasok ninyong trabaho. Okay? We also have oh, fifth house, passion. Yes, Some of you are going to pursue your passion. Uh, this is related to your creativity. You're going to be more creative. Marami kang mga bagong ideas that will improve your finances. Pwede mga bagong sources of income. Yung iba sa inyo, marami kayong talents and skills. Yung iba, creative creative arts, nasa design. Um, I think ano to eh, yung, yung pagiging talented nyo on its own this will bring you money, no? Whatever you are creating right now, ngayong December. So, let's see what else. Parang meron kayong siseryosohin ngayon na, ano eh, creative talents. You have the seven of wands. So, this is challenge and being courageous. Yes, ah uh, may mga challenges ka mang kaharapin sa iyong finances ngayong December. Uh, Kayang-kaya mong proteksyonan ang sarili mo. Yes. Tignan mo yan. With the Wheel of Fortune, this is about changes, karma, destiny. So, you are being destined to a new path. So, I think this is a new direction for you. With the Nine of Wands, uh, I think itong change na to sa una, medyo magiging uncomfortable ka. Yung parang isip mo, ano ba? Bakit nagbabago to? Bakit ganito? Pero you are being prepared to a new direction. Na, a new path na iti-take mo. Kasi by... Um, by 2024, no, astrologically kasi, Pluto leaves the sign of Capricorn. So, kumbaga, parang there's going to be a major shift in your life uh, pagpasok ng January. 2024. So, I think ito na yung bagong direction na ito take nyo. Yung iba sa inyo, you might feel uncomfortable. Or parang uh, kailangan nyo ng mala maraming energies uh, para uh, ma-overcome ma ano ma -overcome itong challenge na to But definitely, it's going to be worth it. okay Yes, with the Six of Pentacles, yung efforts mo uh, masusuklian. no With the Six of Pentacles, whatever you put out there, yun din yung babalik sa'yo. So, you have to make sure na yung ano yung binibigay mo, ano yung effort na ina exert mo. I something na worth it, something positive para yun din yung uh, marireceive mo. And I also see you having uh, financial balance no ngayong december you will ano kumbaga unti-unti mababalanse mo na yung uh, cash flow mo kung dati medyo nag-negative or medyo challenging ngayong december mababalance mo na yan you also have the emperor so ito ay ano bringing order into your life uh, and bringing structure so i think ngayong december pagpaplanuhan mo talaga lahat ng mga moves mo para sa susunod na taon. So, it's like, ano, itong December for you, Capricorn, is a transition. Kumbaga, ito ay proseso ng pagbabago. Uh, hindi, yung iba sa inyo, hindi nyo pa makikita yung resulta niyan. Pero, piniprepare na kayo pagdating ng uh, 2024. Kung ano ang uh, kahihinat na ng mga efforts na ibinigay ninyo. You also have the Four of Wands. Wow! So, this is uh, creativity talaga and freedom. So, ang nakikita ko rito sa inyo, Capricorn, yung inyong, creative talents, yun yung magbibigay sa inyo ng free, financial freedom. So, say for example, um, you are nasa ano ka, meron kang talents and skills na, you know, you create something, no? And then, uh, pwede mo siyang ibenta, pwede mong, yung services mo, pwede mong, uh, di ba, you will offer services and or products na galing talaga sa'yo. So, this is going to bring you financial freedom kasi mas may kalayaan ka na magawa yung iba pang bagay na gusto mo kesa sa merong kang boss or merong company na you work for. Kasi with the emperor card here, this is the energy of someone na meron siyang sarili niyang business, someone who is structured, no? Mm -mm. So, you also have the moon and the four of cups. So, may mga pagkakataon na pwedeng mamimiss mo yung dati mong ginagawa or mamimiss mo yung dating career or business or projects na ginagawa mo. Uh, siguro dahil sa transition or pagbabago na yan. But definitely, with the magician card, doon mo ma-realize na how powerful you are, ano pa yung pwede mong mga, uh, yung mga abilities na uh, madi-discover mo about yourself ngayong December. So, there's a lot of opportunities na pwede mong uh, subukan, no? Lalo na sa susunod na taon. Kasi I'm seeing here, ngayong December, it's it's like you are being prepared to a new direction. Mm. Stay low key as you get the job done. So I think medyo ano ka rin. Uh, hindi ka masyadong mag-express or mag-expose ng sarili mo sa social media. Yes, you are focusing on your financial security. So kumbaga you are working in silence, no? Ah, uh, hayaan mo lang na mag-work nang mag-work, magtrabaho, mag-focus sa uh, finances mo sa pagkakaroon ng secure and stable finances and then you don't really care about what other people will think about you as long as alam mo kung ano yung reality sa iyo. Yes, yeah, so ito meron ka nga talaga ano career or business na pwedeng babalikan mo or somehow magiging inspiration mo para ipagpatuloy uli yun, or isama yon sa ipupurso mo na career sa susunod or business. O, oh, may upgrade ka. Iba sa inyo, merong uh merong promotion sa trabaho. May magu-open up na bagong uh, position, a leadership role for you, or even in, in terms of your career or business, nag-level up ka. Honor your own time of harvest. Offer your gifts and blessings as service to the greater good. Yes. So I think you're also going to offer your help. your services to others kasi meron niyang kasamang good karma no so some of you are also willing to help others pay attention a powerful message is being communicated to you now so ito na yon ito na yung powerful message na kino communicate sa inyo Capricorn about your skills that you will have to upgrade hold the highest vision for your life you now possess the ability to move past any hurdles yes so ito na yung time na Uh, na recover ka na from the challenges that you've gone through in your finances, in your career, in your business in the past. Ngayon, alam mo na kung saan ka papunta. Ano yung vision mo moving forward starting December, okay? So, that is your reading, Capricorn. Kung nagustuhan nyo ito, naka-resonate kayo, mag-comment kayo dyan, like, share, subscribe para lagi kayo updated sa ating mga readings. Thank you so much, Capricorn. See you again.